이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 레위기 22장 1절부터 16절까지 보겠습니다. Basahin po natin salita ng Diyos sa aklat ng Levitico, chapter 22, verse 1 to 16. 여호와께서 모세에게 말씀하여 이르시되 Sabihin mo kay Aaron at sa kanyang mga anak na sila'y magsilayo sa mga banal na bagay ng mga anak ni Israel na kanilang itinalaga sa akin upang huwag nilang lapastanganin ang aking banal na pangalan. Ako ang Panginoon. 그들에게 이르라 누구든지 네 자손 중에 대대로 그의 몸이 부정하면서도 이스라엘 자손이 구별하여 여호와께 드리는 성물에 가까이 하는 자는 내 앞에서 끊어지리라. 나는 여호와이니라. Sino man sa binhi ni Aaron na may ketong o may tulo ay hindi kakain ng mga banal na bagay hanggang siya'y maging malinis. At ang humipo ng alimang bagay na marumi dahil sa patay o lalaking nilubasan ng binhi nito. 무릇 사람을 부정하게 하는 벌레에 접촉된 모든 사람과 무슨 부정이든지 사람을 더럽힐 만한 것에게 접촉된 자 Ang tao na humipo sa gayon ay magiging marumi hanggang sa paglubog ng araw. Huwag siyang kakain ng mga banal na bagay, kundi paliliguan niya ang kanyang katawan sa tubig. 해 질 때야 정하려니 그 후에야 그 성물을 먹을 것이니라. 이는 자기의 음식이 됨이니라. Hindi niya kakainin ang anumang kusang namatay o nilapan ng hayop, sapagat marurumihan niya ang kanyang sarili sa pamamagitan nito. Ako ang Panginoon. 그들은 내 명령을 지킬 것이니라. 그것을 속되게 하면 그로 말미암아 죄를 짓고 그 가운데서 죽을까 하노라. 나는 그들을 거룩하게 하는 여호와이니라. Ang isang taga-ibang bayan ay huwag kakain ng mga banal na bagay. Sino mang manunuluyan sa pari o aliping upahan niya ay huwag kakain ng banal na bagay. 그러나 제사장이 그의 돈으로 어떤 사람을 샀으면 그는 그것을 먹을 것이며 그의 집에서 출생한 자도 그렇게 하여 그들이 제사장의 음식을 먹을 것이며 Kung ang isang anak na babae ng pari ay mag-asawa sa isang dayuhan, ang babae ay hindi makakakain ng handog ng mga banal na bagay. 만일 그가 과부가 되든지 이혼을 당하든지 자식이 없이 그의 친정에 돌아와 젊었을 때와 같으면 그는 그의 아버지 몫의 음식을 먹을 것이나 일반인은 먹지 못할 것이니라. At kung ang sino mang lalaki ay magkamaling kumain ng banal na bagay, iyon ay kanyang daragdagan ng ikalimang bahagi at ibibigay iyon sa pari kasama ng banal na bagay. 이스라엘 자손이 여호와께 드리는 성물을 그들은 속되게 하지 말지니 Sapagkat iyon ay magbubunga ng pagpasa nila ng kasamaan at pagkakasala sa pamamagitan ng pagkain ng kanilang mga banal na bagay, sapagkat ako ang Panginoon na nagpapabanal sa kanila. 아멘. Amen. 모든 삶에서 주의 이름을 높이라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ngayon po, ang pamagatang mensaheng tatanggapin natin ay itaas ang pangalan ng Panginoon sa bawat aspeto ng iyong buhay. 특별히 우리가 지금 다루고 있는 우리가 받고 있는 말씀 중에 레위기나 에스겔 같은 것은 일반 교회에서 잘 설교하지 않습니다. Lalo na po yung mga messages na tinatanggap natin from books of Ezekiel at Leviticus, ito ay hindi gaanong minemensahe sa mga simbahan. 왜냐하면 오늘날 우리 관점으로 어렵게 느껴지고 이해하기 힘들게 느껴지기 때문입니다. Dahil ang palagay ng karamihan ay mahirap itong unawain o ipaliwanag sa mga tao. 그러나 오해하지 마세요. 모든 성경은 예수 그리스도에 관해서 기록되어 있어요. Ito, wag maging mahirap ito para sa atin dahil bawat bahagi ng Biblia ay nasusulat patungkol sa Panginoon Jesucristo. 그 성경 본문의 내용, 그때의 역사와 그때 상황을 이제 그대로 놓고 오늘 우리에게 주시는 말씀입니다. At yung mga bagay sa kasaysayan o nakaraan noon, ito ay may mensaheng ibinibigay sa atin ngayon. 그래서 여러분 이제 깨달아 알겠지만 저희가 지금 구약이나 신약이나 매주 세 편씩 메시지를 같이 나누는데 이 메시지 속에 구원의 길, 오직 예수 그리스도 복음과 오직 전도의 관점으로 말씀하지 않는 부분이 없어요. At katulad na alam natin, tatlo po yung messages na i-upload natin every week mula sa Old at New Testament ng mga aklat. At walang message dito na hindi naglalaman ng daan ng kaligtasan at ng viewpoint patungkol sa gospel at evangelism. 왜냐하면 이 성경은 창세기부터 요한계시록까지 성경 66권은 우리의 구원을 위해서, 우리의 성화를 위해서 그리스도와 전도의 관점으로 기록되어 있기 때문입니다. Dahil yung 66 books ng Bible from Genesis to Revelation, ang nilalaman nito ay patungkol sa ating kaligtasan, sa ating glorification
Kaya't ito yung ating mga mensahe. 그래서 이 성경은 이제 복음 받아 구원받은 이 하나님의 백성들을 위해서 특별히 이제 이 말씀이 선포되어지지요. Lalo na itong mensahe ngayon, ito ay para sa mga tao na tumanggap na ng kaligtasan. 오늘 본문 레위기 22장은 18장부터 시작된 거룩한 삶에 대한 결론 부분입니다. Ito pong chapter 22 ng Leviticus, ito ay pinaka-konklusyon na bahagi patungkol sa banal na pamumuhay na nagsimula sa chapter 18 hanggang 20. 18장부터 20장은 이스라엘 공동체 전체에 대한 규례였어요. Mula sa chapter 18 to 20, ito po yung mga regulasyon para sa buong komunidad ng Israel. 21장부터 22장은 제사장에 대한 규례가 기록되어 있습니다. Sa chapter 21 to 22 naman ay mga regulasyon o tuntunin para sa mga pari. 오늘 우리에게는 다 똑같이 해당이 되고 있어요. At kahalintulad din ito para sa atin ngayon. 왜냐 우리는 하나님의 자녀요. 또한 이제 예수님 이후로 우리는 왕 같은 제사장으로 이 하나님이 우리를 세워 주셨기 때문입니다. Dahil tayo mga anak ng Diyos at bilang kinatawan ng Panginoon Kristo, tayo ay tinatag bilang mga maharlikang pari o saserdote. 이제 그 중에 특별히 이제 교회 일반 현재 지역 교회 이 파스톨들은 일반인보다 더 높은 수준의 거룩한 삶을 요구하셔요. Lalo na yung mga nagpapastor ay hinihingi sa kanila yung mas mataas na antas ng banal na pamumuhay kaysa sa mga karaniwang mananampalataya. 아무리 오래된 구약의 이 율법 규례를 할지라도 하나님 우리를 골탕 먹이시기 위해서 주신 말씀이 아니고 하나님이 세우신 모든 규례들은요. 하나님의 마음, 우리를 사랑하신 사랑과 은혜가 반영돼 있어요. At bagamat ito ay mga regulasyon na binigay noon sa lumang tipan, ngunit ito ay sasalarawan natin yung puso ng Diyos na nais ding ibigay sa atin yung mensahe ng banal na pamumuhay. 그래서 모든 하나님의 말씀은 복음의 관점, 하나님의 마음으로 보면 돼요. Kaya tingnan natin ito sa paningin ng mabuting balita ng puso ng Diyos. 오늘 본문에 보면요. 제사장들은 제사를 마친 후에도 이제 예배 드리는 후에도 성물을 먹는 규례로 거룩한 삶을 명하셨습니다. Kaya nga dito sa talatang mga binasa natin ay inutos sa mga pari yung banal na buhay. Hindi lamang sa paghahandog, ngunit maging pagkatapos nito sa pagkain ng mga banal na pagkaing inihandog. 교회 가서 예배 드릴 때만 거룩이 아니고 모든 삶을 너희 몸을 삶을 거룩한 산 제사로 하나님께 드리라는 거예요. Ibig sabihin, hindi mo lang alay sa Panginoon yung kabanalan ng pagsamba sa loob lang ng simbahan kung linggo, kundi sa bawat panahon ng buhay mo, araw-araw, maging katawan mo ay bilang buhay na handog, ihandog mo sa Diyos. 그게 바로 오늘 첫 번째로 평상시의 삶인 먹는 게 제일 많잖아요. 평상시의 삶 전체를 말하는 성물을 먹는 규례를 말하고 있어요. At una sa lahat, ito yung unang punto na mensahe natin, ito yung ordinansa tungkol sa pagkain ng mga banal na handog bilang bahagi ng kanilang pang-araw-araw na buhay. 하나님이신 예수 그리스도 이름으로 사는 우리 믿는 자들에게는요. 스스로 구별하여 내 성호를 욕되게 함이 없게 하라. 나는 여호와니라 그랬어요. At sa mga mananampalataya na namumuhay sa pangalan ng Panginoon Kristo na siyang Diyos, sinasabi dito, andun yung paggalang doon sa mga banal na inihandog at sila ay ihihiwalay. 또다시 네가 너의 주인 되어 네 마음대로 살지 말고 주 예수 그리스도의 이름으로 살라는 거예요. Upang wag labas ang kanyang pangalan ng Panginoon. Ibig sabihin, wag ka na mamuhay sa dating ikaw, kundi sa Panginoon Kristo na. 주시는 말씀 붙들고 그 안에서 오늘의 기도, 내게 맡기신 오늘의 전도를 누리며 살라는 거예요. Mamuhay ka, napanghawakan yung salita ng Diyos na binigay sa'yo at hanapin mo doon yung today's prayer at today's evangelism mo. 그래서 구원받은 자의 삶을 말씀하시는 이 로마서에도요. 1장부터 11장까지 구원에 관해서 쫙 설명하고 12장 1절에 뭐라고 그럽니까? Kaya nga sinabi sa Romans chapter 1 hanggang 11 yung tungkol sa mga bagay nito. At sa chapter 12, anong sinabi?
12장 1절의 막보로 보면요. 너희 몸을, 이제 삶을 말하는 거거든. 12장부터는 이제 16장까지 삶에 관해서, 크리스찬의 삶에 관해서 말해요. 너희 몸을 하나님이 기뻐하시는 거룩한 산 제물로 드리라는 거예요. Dito sa chapter 12, verse 1, ay hanggang sa 16, sabi dito, sinasamo ko sa inyo, alang-alang sa kabagat ng Diyos, ialay ninyo ang inyong katawan, ibig sabihin yung buhay nyo, na handog na buhay sa Panginoon. 이건 어려운 삶이 아니라 하나님께 나를 드리고 하나님 따라 사는 삶이 가장 쉽고 행복하고 복된 삶이에요. Ito yung pinaka-madali, pinaka-masaya, at pinaka-pinagpalang buhay ng isang Kristiyano. 그래서 그리스도 이름으로 사는 우리의 모든 삶을 영적 예배라고 말하는 것입니다. Kaya ito yung tinatawag na spiritual na pagsamba natin ng mga namumuhay sa pangalan ni Kristo. 여러분 명심하세요. 믿는 우리에게 주어진 모든 것은요. 우리의 몸도, 우리 마음도, 생각도, 마시는 공기도, 모든 음식도 전부 하나님의 것입니다. Tandaan natin lahat ng bagay na ibinigay sa atin, yung katawan natin, yung hininga natin, isip, puso natin, o maging kinakain natin, lahat ay galing sa Diyos. 그렇다면 우리는 하나님의 것을 어떻게 대하고 있습니까? At ngayon, paano ba natin pinahalagaan o tinuturing itong mga bagay na to? 모든 건 내 것이란 없어요. 모든 것을 하나님께 빌려서 이용하며 지금 살아가고 있어요. Walang bagay na mula sa atin, ito ay hiniram lamang natin o pinagagamit ng Panginoon sa atin. 근데 가장 크고 근본되는 죄가 무엇입니까? Ulit, ano yung pinakapangunahing kasalanan? 내가 나의 주인 되어 사는 거야. Yung pamumuhay na ikaw yung Panginoon ng sarili mo. 그러다 보니까 나는 누군지도 몰라. Hindi mo alam kung sino ka 왜 살아야 되는지도 몰라. o bakit ka nabubuhay 어디로 가는지도 몰라. o saan ka patungo. 뭘 해야 되는 존재인지도 모른다니까. Hindi mo alam anong dapat mong gawin. 짐승들은 본능대로 살기 때문에 그거 몰라도 돼요. Yung mga hayop dahil namumuhay sila sa kung ano sila, hindi na nila dapat malaman tong mga to. 그러나 우리는 하나님의 형상대로 지어진 바 되는 존재이기 때문에 내가 누군지 알고 어디로 가는지 뭘 해야 되는지 알고 살아야 될 것 아니에요. Pero tayo mga nilalang na ginawa sa larawan ng Diyos, kaya dapat mamuhay tayong alam natin kung sino tayo, bakit tayo nabubuhay, at para saan tayo, at saan tayo patutungo. 그처럼 우리가 아직 죄인 되었을 때 그리스도께서 우리 죄를 대신하여 대속하시고 나를 사랑하사 나를 구원하셨어요. Kaya tayo mga makasalanan pa, ay pinadama ng Diyos sa pag-ibig niya sa atin sa kanyang pagkamatay doon sa krus. 그러면 이제 그리스도의 사람이여 성전된 나 자신을요. 내 것이라 여기며 살고 있지는 않는지 점검해 봐야 돼요. Kaya tayo na maging mga naging tag-uhan na ng Panginoon sa Kristo, dapat nating tiyakin sa sarili natin kung namumuhay ba tayo bilang templo ng Diyos. 주어진 환경이나 물질이나 시간이나 모든 건요. 내 것처럼 사용하지는 않았는지 돌아볼 수 있게 되기를 바랍니다. Nawa ay balikan natin yung sarili natin, yung mga bagay na ginagamit natin o mga bagay na mayroon tayo, paano ba natin ginagamit ito? Ayon ba sa kalooban ng Diyos? 그래서 믿는 우리 삶에서요. 가장 먼저 회복해야 될 것이 뭐냐? 이 모든 것을 내게 맡겨주신 하나님에 대한 경외심입니다. Kaya pinakauna na dapat nating panumbalikin sa buhay natin ay yung pagiging may-ari ng Panginoon sa lahat ng bagay na ito. 예전처럼 당연히 내 것이라 여기며 산다면요. 그 모든 것들은 부도덕한, 도적질한, 부정한 것들이 되는 거예요. Na kung inaangkin natin ito na ito'y sa atin o nagmula ito sa atin, ito'y matatawag na pagnanakaw. 그러나 나는 하나님의 것이요. 나는 그리스도의 사람이요. 주 예수 그리스도 안에서 주신 말씀 붙들고 사모늘의 삶을 살면요. 하나님을 경외하며 하나님의 사랑 안에서 최고의 존재로 사는 거예요. Ngunit ako mismo, ang katawan ko ay sa Diyos, at sa paghawak ko sa today's word evangelism, ito ay pagbibigay ng paggalang sa banal na bagay na pagmamay-ari ng Diyos. 그래서 모든 성경은 구원의 길, 복음, 오직 전도의 관점으로 기록되어 있어요. Kaya yung buong Bible, ito ay patungkol sa daan ng kaligtasan sa Ebanghelyo at pag-Ebanghelyo. 이 은혜 속에 사는 우리는요. 오직 주 예수 그리스도의 사람임을 인정하시며 감사하고 주님 뜻대로 내 몸도 시간도 모든 것을 사용하며 사모늘의 삶을 사는 거예요.
Dapat nakilalanin natin na tayo ay sa Panginoon Kristo, kaya yung katawan man natin, yung oras natin, yung buhay natin, lahat ay sa Panginoon at panghawakan natin yung 3 days. 그러면 그때는요, 옛날에는 내가 나를 책임지며 살아야 됐기 때문에 모든 게 짐이요 어려움이었는데 이제는 주님이 나를 주관하시며 모든 필요를 공급하시며 인도하시기 때문에 행복한 삶이요 복된 삶이요 가치 있는 삶이 되는 거예요. Dati nung tayo pa yung Panginoon ng buhay natin, andun yung kabigatan o kahirapan sa atin, ngunit ngayon na tayo ay nasa Panginoon Kristo na, at lahat ng bagay sinusupply niya sa atin, andun yung kagalakan sa atin. 지금 기독교 교회 교인이라는 사람들이 거의 대부분 내가 나의 주인으로 살아요. Pero karamihan ngayon ng mga nasa simbahan, mga nagsasabing Kristiyano, sila yung Panginoon na sarili nila. 그리 살면 교회가 어렵고 개인이 어렵고 교회가 다른 사람에게 욕먹고 힘들어지는 거예요. Kaya nga sa bawat individual na tao, nahihirapan, maging ang simbahan nahihirapan din at ginagawang kakatwan sa paningin ng iba ang simbahan. 그러나 우리는 종교 개혁, 이제 복음으로 돌아가는 종교 개혁의 흐름 속에 들어왔습니다. Kaya nga tayo ay nasa dali na ngayon na ating panumbalikin yung religious reformation. 기본은 내가 내 것이 아니에요. Pinakauna dito, hindi ko pagmamayari ang sarili ko. 내가 나의 주인 되어 나 중심으로 사는 삶은 부정한 삶이에요. Pagiging Panginoon ng aking sarili, ito ay matatawag na maruming buhay. 이 몸이 부정한 채, 삶이 부정한 채 성물에 가까이 하는 제사장은 하나님 앞에 끊으시겠다고 하시잖아요. Sinabi nga, ang isang pari na namumuhay na may karumihan o na dungisan maging yung mga banal na handog sa kanyang buhay, ito ay ititiwalag mula sa gawain ng Diyos. 그러므로 우리는 항상 나는 지금 정결한가? 나는 지금 거룩한 속에 들어있는가? 하고 물으며 자신을 살피며 그리스도 이름으로 사시기를 바랍니다. Kaya nawa ay mamuhay tayo sa pangalan pa yung Kristo na muli suriin natin yung sarili natin na ako nga ba ay namumuhay sa kalinisan, sa kabanalan? 이건 어려운 단계가 아니라 쉽고 행복하고 간단한 거예요. Hindi ito mahirap na antas ng ating mananampalataya. Ito yung pinakamadali sa lahat at simple. 그래서 그리스도 안에서 삼오를 기본으로 붙들고 행복한 삶을 누리시기를 바랍니다. Kaya sa loob ni Kristo, nawa ay panghawakan natin pangunahin yung 3 days at maranasan natin yung kasiyahan nito. 그러면 두 번째로요. 하나님께서 이렇게 명하시는 근거가 무엇입니까? At pangalawa dito, ano yung basehan ng Diyos? Bakit niya iniutos ang mga ito? 복잡하게 생각하지 마세요. 하나님이 우주 만물을 창조하셨어요. Ang Diyos ang gumawa sa langit at sa lupa. 우리를 하나님의 형상대로 지으셨습니다. At nilikha tayo sa larawan ng Diyos. 반역하여 완전 멸망 속에 빠져버린 우리를 구원하셨습니다. At tayo na nahulog sa pagsuway, pagkakasala, ay niligtas ng Diyos. 그래서 본문에서요. 계속 반복되는 어구들을 보세요. 나는 여호와니라 이 말이 계속 반복돼요. Kaya't makikita natin sa mga talata, ilang beses inulit dito, yung sinabi ng Diyos na ako ang Panginoon. 자, 1절, 3절, 8절, 9절, 16절, 31, 30절, 31절, 32절, 33절 계속 반복돼요. Inulit-ulit ito sa mga talatang 1, 3, 8, 9, 16, 30, 31, 32 at 33. 그러면서 또한 9절, 16절, 32절에 보면요. 너희를 거룩하게 하는 여호와니라 그렇게 말씀하세요. Sa mga talatang 9, 16 at 32 ay sinabi din naman niya, ako ang Panginoon na nagpapabanal sa inyo. 이 규례를 어떻게 지키냐 복잡하게 생각하지 말고 주 예수 그리스도 안에서 삼오를 붙들고 살면요. 하나님이 자동으로 너희를 거룩해 하시는 하나님이시다 그 말이야. Huwag natin isipin na komplikado ito, paano natin ito susundin, kundi mamuhay lang tayo na may paghawak sa 3 days na binigay ng Panginoon sa atin at natural na mangyayari yung kabanalan sa ating buhay. 그래서 항상 하는 말씀인데 사람은 본래 하나님의 형상대로 하나님이 지으셨어요. Lagi nating inuulit na ang tao ay nilikha sa larawan ng Diyos. 주신 말씀이신 선악과의 언약 붙들었을 때는 창세기 2장 에덴 동산의 삶이었어요. Buhay nila sa Hardinang Eden ay paghawak nila doon sa salita ng Diyos ng bunga ng kalaman ng mabuti at masama.
모든 생물들에게 이름을 지어주는 이 다스리고 정복하며 주관하는 어마어마한 존재였어요. Ang tao ay dakilang nilalang, binigyan ng kapangyarihan, kapamahalaan, at pagbibigay pangalan sa lahat ng ginawa ng Diyos. 근데 그 언약 깨버리고 내가 나의 주인 되어버린 게 바로 말씀 버리고 마귀의 거짓말을 붙든 내가 나의 주인 된 원죄가 바로 그것입니다. When sinuway nila ang tipan ng Diyos na ibinigay sa kanila at sila ay naging Panginoon ng kanilang sarili, ito yung original na kasalanan. 그럼에도 불구하고 하나님께서는 우리를 사랑하사 사면 복권받아 구원받을 수 있는 그리스도 언약을 세워주셨어요. Ngunit sa pag-ibig ng Diyos sa atin ay itinatagap pangako tungkol kay Kristo para tayo mapawalang sala at iligtas. 모든 성경은 그리스도에 관한 언약이에요. Ang buong Biblia ay pangako tungkol kay Kristo. 그래서 우리가 나 중심 내가 나의 주인 된 것을 회개하고 그리스도 언약 붙들고 그리스도를 구주로 모시면 그리스도의 사람인 하나님의 자녀가 되는 거예요. At kung tayo ay magsisi sa pagiging Panginoon nating sarili, pangwakan ng tipan ni Kristo at tanggapin siya bilang Panginoon at tagapagligtas, tayo naging mga anak ng Diyos at naging tauhan na ni Kristo. 그러면 이 구원의 길 그리스도 언약은요. 성령의 감동하심을 받은 사람은 들을 때 믿어지고 순종할 수 있는 거예요. At sa pagkilos ng banal na spirito, yung mga nakinig ng daan ng kaligtasan na mensahe ay susunod sa Panginoon. 그게 어려운 게 아니에요. At hindi ito mahirap. 그래서 우리는 하나님께 감사하며 성령의 충만함을 구하는 것이 최고의 기도예요. Kaya lagi tayong magpasalamat sa Diyos at hilingin natin yung pagpuno ng banal na spirito. Ito yung dakilang panalangin. 그 과정에서 주신 말씀 붙들고 묵상하면 그 말씀 안에서 응답받을 기도 제목이 나와요. 그게 오늘의 말씀, 오늘의 기도야. Sa mensahe na ibinigay sa atin, andun yung paksang panalangin na sasagutin ng Diyos. Yun yung today's prayer. 그럼 우리 삶의 목적은 나를 하나님이 거룩하게 성화시켜 나가시고 내 주변에 있는 전도 대상자들에게 이 복음을 전할 수 있는 기회를 주시는 거예요. Yung layunin ng buhay natin ay bigyan tayo ng pagkakataon na magamit tayo para sa mga target natin na ebanghelyohan. 이게 지구를 운행하시는 하나님의 목적이요 인생을 사는 우리의 인생의 목적이 되는 거예요. Ito yung layunin ng Diyos sa pagpapaikot sa mundo. Ito rin yung layunin ng buhay natin. 복잡하지 않아요. 쉽고 간단하고 행복한 길이에요. Ito ay hindi komplikado. Ito ay napaka-dali at pinakamasayang buhay. 그래서 우리는 제사를 드리는 예배 시간만 자신의 정결을 살피는 것이 아니고 예배 후에 일상까지도 월화수목금토일까지도 스스로 하나님 앞에 주 안에서 사문을 붙들고 거룩한 삶을 사는 거예요. Kaya hindi lang sa araw ng linggo o pagsamba lang natin susuriin yung sarili natin, kundi pagkatapos ng literal na pagsamba natin sa mula Lunes hanggang Sabado ay ating tiyakin yung pamumuhay natin sa kabanalan. 그래서 오늘 22장은 전체적으로요. 하나님의 이름을 욕되게 하지 말라는 거예요. Dito rin sa chapter 22 sinasabi dito, huwag lapastanganin ang pangalan ng Panginoon. 이 말은 조금 돌리면 네가 너의 주인으로 살지 말라는 거예요. Sa ibang pananalita, huwag ka na maging Panginoon ng sarili mo. 조금 구체적으로 말하면 사문을 붙들고 살라는 거예요. O mas detalyadong sabihin na mamuhay ka na panghawakan yung 3 days. 그러면 세 번째로요. 오늘 우리는 본문 말씀을 어떻게 받아야 되겠습니까? At ikatlo, paano natin dapat tanggapin yung mensahe ngayon, yung talatang binasa natin? 하나님께서는요. 하나님 안에만 생명이 있기에 우리가 하나님 안에 머물며 거룩하게 살아가기를 원하십니다. Nais ng Diyos na mamuhay tayo kasama ang Diyos ng may kabanalan. 이게 임마누엘이에요. Ito ang Emmanuel. 임마누엘의 가장 쉬운 길로 그리스도로 하나님이 우리가에 오셨잖아요. Pinakamadali pamumuhay sa Emmanuel, dumating mismo ang Panginoon sa atin. 그러면 우리가 그리스도를 구주로 모셨으면요. 우리가 거룩하게 살 수 있는 가장 강력한 근거로 나는 너희를 거룩하게 하는 여호와니라 그러시잖아요. At yung pinakamakapangyarihang basehan para mamuhay tayo sa kabanalan ay sinabi ng Panginoon, ako ang magpapabanal sa inyo. 그럼 우리는 주님 안에서 항상 기뻐하며 쉬지 말고 기도를 누리며 범사에 감사하는 거예요. Kaya lagi tayong magalak sa Panginoon,
magpasalamat sa lahat ng bagay at manalangin walang patid. 우리가 거룩해질 수 있는 이유와 그 거룩할 수 있는 방법은요, 우리에게 있는 게 아니에요. 하나님께 있어요. At ang paraan para tayo banalin, wala sa atin kundi mula ito sa Diyos. 그래서 주님 안에서 삼원을 붙드는 거예요. Kaya sa loob ng Panginoon, panghawakan natin ang 3 days. 우리가 택함받고 하나님의 자녀로 구별되어 거룩해진 것도 하나님 은혜 아니에요. Hindi ba't ang pagpili sa atin at paghiwalay sa atin bilang mga anak ng Diyos, pagbabanal sa atin, ito'y biyaya ng Diyos? 우리를 구원하시고 거룩하게 재창조하실 그리스도 언약을 세워주신 하나님께서 직접 그리스도로 성육신하여 오셨잖아요. Ang Diyos na gumawa sa atin ay nagkatawang tao mismo. Siya ang Panginoon Kristo. 이게 영원한 확실한 사실이에요. At ito yung walang hanggan at pinakakatotohanan sa atin. 그래서 오늘 본문 말씀은 구약 당시 제사장들에게 하나님 앞에 부정한 것이 무엇인지 그 기준을 나열하시죠. Dito ay makikita natin ano yung pinagmula ng kabanalan na sinasabi ng Panginoon sa atin. 여러분 4절로 8절 말씀만 한번 읽어보세요. 그거 뭐 복잡하잖아요. 뭐 어렵잖아요. Sa mga talatang 4 hanggang 8, medyo makikita natin na mahirap unawain na parang komplikado ito. 내가 나의 주인 되어 사는 사람들에게는 어렵고 힘든 거예요. Pero kung hindi tayo namumuhay sa ganito, mahirap unawain para sa atin. 그러나 우리 모든 문제 해결하시고 구약의 모든 율법과 규례를 완성하신 주 예수 그리스도 안에 들어와 버렸어요. 그러면 끝난 거예요. Pero kung pumasok na tayo kay Heso Kristo, na siya gumanap ng lahat ng kautusan at mga regulasyon, tapos na ang lahat. 근데 끝났다고 내 마음대로 또 대강 사는 사람이 있어요. Ngunit may mga tao na para sa kanila hindi pa ito tapos. 내 마음대로 내 속에 오른 대로 사는 삶이 아니라니까. Hindi tayo namumuhay sa sarili nating katuwiran o sarili nating paraan. 나는 나의 주인이 아니에요 이제. Dahil hindi na tayo Panginoon ng buhay natin ngayon. 근데 주 예수 그리스도의 이름으로 사는 거예요. Namumuhay na tayo sa pangalan ng Panginoon Heso Kristo. 먹으나 마시나 무슨 일을 할지라도 주의 이름으로 하는 거예요. So kumain, uminom, ano magagawin natin, gawin natin sa pangalan ng Panginoong Jesus. 그 정도로 나와 함께 계신 주님이 교회를 통해 몸된 교회를 통해 머리 대신 주님이 주신 말씀 붙들고 삼오늘의 삶을 살면 주님 따라 사는 삶이 되는 거예요. At panghawakan natin ang Panginoon Heso Kristo na siyang ulo na natin at mamuhay tayo sa 3 days. 이게 바로 그리스도 예수님을 구주로 모신 우리는요. 항상 주님 안에서 살 수 있는 길이 열렸어요. Ito yung daan upang tayo ay mamuhay kasama ang Panginoon. 그래서 왕이었던 다윗도요. 시편 84편 10절에 주의 궁정에서의 한 날이 다른 곳에서의 첫날보다 나은즉 악인의 장막에 사는 것보다 내 하나님의 성전 문지기로 있는 것이 좋다고 노래했어요. Na maging ang isang hari na si David ay inaawit niya sa Salmo 84 verse 10, sapagkat ang isang araw sa iyong mga bulwagan ay mabuti kaysa 1,000 saan man. Na naisin ko pang maging tanod sa pintuan sa bahay ng Diyos kaysa tumaan sa mga tolda ng kasamaan. 하나님이 내게 주신 말씀에 별 관심이 없고 그냥 내 소견에 오른 대로 그대로 살 것입니까? Namumuhay ba tayo na wala tayong interes sa salita ng Diyos, ngunit sa sariling katigasan ng ulo natin? 그 삶은 힘들고 어려운 삶이에요. Ito yung mahirap at komplikadong buhay. 하나님께 쉬운 길을 우리에게 주셨잖아요. Pero binigay ng Diyos sa atin yung madaling daan. 모든 것을 다 이루신 주님이 우리의 주님이 되셨어요. At ang Diyos na gumanap ng lahat, ang siya naging Panginoon na natin. 주님이 내게 주신 말씀 붙들고 사는 것이 거룩하고 행복한 삶이에요. Ang paghawak natin sa salita ng Diyos na ibinigay sa atin, ito yung buhay na may kabanalan. 이 말씀 붙들지 않고 살면요. 선악과의 언약을 버리고 마귀의 거짓 붙들고 내 속에 옳은 대로 사는 것과 같아요. Pag hindi natin pinanghawakan ang salita ng Diyos, katulad ito ng pagtapon natin doon sa salita ng Diyos tungkol sa bunga ng kalaman na mabuti at masama. 그러면 에덴의 축복을 못 누리는 거죠. Kasi hindi natin mararanasan yung pagpapala ng Eden. 여러분 계속 강조하는데 주 예수 그리스도 안에서 삼오늘 붙들고 사는 삶이 생활화될 수 있게 되길 바랍니다. Kahit kung may inuulit sa inyo,
Mamuhay ka sa loob ng Panginoon Kristo na may paghawak sa 3 days. 그러면 에덴보다 어쩌면 더 아름답고 멋진 새하늘 새 땅의 기업을 받게 될 거예요. Sige, tatanggapin natin ang pamana ng Diyos na bagong langit at bagong lupa na higit pa kaysa sa hardin ng Eden. 그래서 오늘의 결론은 주님이요. 내가 거룩하니 너희도 거룩할지니라 그러신 거예요. Kaya sa ating konklusyon, sabi ng Panginoon, ako'y banal, kung kaya't kayo ay magpakabanal. 저나 여러분이나 예전에는 주님 알지 못하여 주님을 무시하고 살았잖아요. Noy, namuhay din tayong hindi kilala ang Diyos o hindi binibigyan pansin ang Diyos. 창조주 하나님께서 지금도 살아계시며 만물을 주관하시는 하나님이심이 분명한데도 우리는 몰랐어요. Kahit ang ating manlilikhang Diyos ay buhay, hindi natin siya nun kinikilala. 호흡하는 이 공기도 마시는 물도 모든 것 하나님이 은혜로 다 주고 계셨어요. Ininom nating tubig, hangin ay nilalanghap natin, lahat ng ito binibigay sa biyaya ng Diyos. 이 몸도 내가 마음대로 하는 게 아니에요. 내 몸이 아니에요. Naging ang katawan natin na hindi sa atin. 모든 것을 잠깐 빌려 쓰는 처지인데도 우리가 감사하지 못하고 하나님 무시하고 살았어요. Ito ay panandali ang pinahiram sa atin ng Diyos, ngunit sa biyaya niya, hindi man lang tayo nagpapasalamat sa mga ito. 그럼에도 불구하고 하나님께서는 우리를 사랑하사 택해 주시고 구원하시고 지금도 항상 함께 계시며 거룩한 삶으로 우리를 인도하고 계십니다. Ngayon man, inibig tayo ng Diyos, pinili niya tayo, at tayo ay niligtas niya upang sumaatin siya at gabayan tayo sa banal na buhay. 참 오늘 붙들라니까요. 뭐 오늘 설교 말씀 전체를 다 붙드냐? 그건 아니에요. 나도 전체를 다 붙들지 못해요. Pag sinabi natin panghawakan yung 3 days, hindi ibig sabihin na yung buong mensahe natin, ay kabisahin natin, maging ako hindi ko kayang gawin yon. 주신 오늘 말씀의 제목만이라도 붙들고 요절 몇 번 읽어보면요. 내게 주신 말씀 약속의 기도 제목이 나와요. Kahit na yung title ng message natin at yung ilang verse na binasa natin, ay mahanap natin doon kung ano yung mensahe at ipapanalangin natin. 그걸 간단하게 붙든 게 오늘의 말씀, 오늘의 기도예요. At yung simpleng paghawak natin dito, yung today's word at today's prayer 그러면 natin. 내 주변에 있는 사람들은 내가 섬겨야 될 그리스도로서 그들에게 빛을 구원의 빛을 비춰줘야 될 사람들 아니요. At hindi ba't tayo yung mga dapat na magliwanag ng mga ilaw ng Diyos sa sanlibutan? 그들에게 관심을 갖고 내가 섬기며 이 복음을 전하려고 하면요. 하나님이 전부 필요한 것은 공급을 더 충분히 하신다니까. Kung andun yung pananalangin natin para sa mga tao na to at pagtulong natin sa kanila, ang Diyos ang siyang magbubukas ng puso nila. 그래서 거룩하신 하나님께서는 우리 각 사람을요. 거룩하게 재창조해 가시며 전도자로 쓰기를 원하십니다. At nais ng Panginoon na tayo ay gamitin bilang mga ebanghelista niya para sa gawain na ito tungo sa buhay ng kabanalan. 대부분의 교인들처럼 주일 예배 때만 겨우 하나님 앞에 나오고 다른 시간은 내가 나의 주인 되어 살았던 부정한 삶에서 돌이킬 수 있게 되길 바랍니다. At ay matulungan natin na yung mga miyembro ng simbahan na kumisan sa araw lang ng pagsamba sila lumalapit sa Diyos, kung sa ibang mga bagay namumuhay sila sa karumihan ay tumalikod na sila sa ganong buhay. 이 메시지를 받는 우리는요. 앞으로는 예배와 더불어 예배 후에 일상까지도 항상 하나님과 함께하는 삶으로 임마누엘의 삶으로 갖고 나가시기를 바랍니다. At sa bawat bahagi ng ating buhay, mamuhay tayo sa Emmanuel. 그게 예배의 생활의 예배화예요. Ito yung buhay pagsamba at pagsamba sa buhay natin. 22장을 보면요. 복잡한 여러 가지 규례들이 기록되어 있는 것처럼 보이지만 중심이 되는 메시지는 딱 하나예요. Pagamat paring makita natin na yung chapter 22, maraming komplikado na mga regulasyon na iniutos dito. Ngunit tignan natin ito sa simpleng pananaw. 주 예수 그리스도를 통해서 모든 문제 해결했으니 너희는 이제 그리스도 안에서 내 이름을 하나님의 이름을 욕되게 하지 말라는 거예요. Na Yesu Cristo nilutas na lahat ang ating mga problema, kaya't huwag nating lapastanganin ang pangalan ng Panginoon.
예수 그리스도를 구주로 모시고 사는 우리는요, 또다시 내가 나의 주인 되어 사는 것이 하나님의 이름을 가장 욕되게 하는 거예요. At tinanggap na natin ang Panginoon Kristo, kung namumuhay pa rin tayong Panginoon ng buhay natin, ito yung paglapastangan natin sa pangalan niya. 그래서 복음 설명하는 로마서 1장부터 11장까지 이후에 이제 삶을 말하는 로마서 12장 1절은요, 우리 몸을 하나님이 기뻐하시는 거룩한 산 제물로 드리라고 말씀하세요. Kaya sa Roma 12:1 sinasabi doon na yung nakalulugod na pagsamba sa Diyos ay yung pag-aalay natin ng ating katawan bilang haing buhay sa Diyos. 내가 나의 주인 되어 사는 게 가장 어려운 삶이라니까, 추악한 삶이라니까. Nasasabi nga natin, pinakamaruing buhay, pinakamasama yung pagiging Panginoon na sarili natin. 이 주 예수 그리스도를 구주로 모시고 주님과 함께 사mon을 붙들고 사는 삶이 가장 쉽고 행복한 삶이에요. Itong paghawak natin sa Panginoon Kristo sa 3 days na binigay sa atin, ito yung pinakamadalit pinagpalang buhay. 노예로 팔려갔어도 그 삶은 요셉의 삶이에요. Na kahit naging alipin, ito yung naging buhay ni Joseph. 포로로 잡혀갔어도 그 삶은 에스겔의 삶이요 다니엘의 삶이에요. Naging bihag man, ito yung naging buhay ni Ezekiel at ni Daniel. 우리의 모든 삶이 하나님께 드리는 예배이기 때문에 우리의 모든 생각과 말과 행동은요, 주 예수 그리스도의 이름으로 이루어질 수 있게 되길 바랍니다. Nawa, sa paghawak natin dito, yung kaisipan natin, pagkilos natin, o sasabihin man natin ay maging ayon sa Panginoon. 우리의 힘과 노력으로는요, 절대로 온전해질 수 없어요. Sa sariling lakas natin o paraan natin, di pwedeng maging ganap tayo. 간단히 오직 그리스도 예수 안에서 사mon을 붙들고 사는 삶으로만 가능합니다. Posible lamang ito sa paghawak natin sa 3 days sa loob ng Panginoon Kristo. 이것이 바로 주님이 지구를 운행하시는 목적이에요. Ito yung layunin ng pagpapaikot ng Diyos sa buong mundo. 이것이 바로 우리가 인생을 사는 인생의 목적이 되는 것입니다. Ito yung layunin ng buhay natin. 쉽게 행복하게 승리하시기를 주의 이름으로 축원합니다. Pinagpapala kayo sa pangalan ng Panginoon Kristo na may mamuhay tayo sa buhay na matagumpay at may kagalakan. 기도하십시다. Manalangin po tayo. 사랑하는 주님 감사합니다. Aming mahal na Panginoon, salamat po. 모든 삶에서 주의 이름을 높이며 살게 하옵소서. Sa bawat aspeto ng buhay namin na itaas ka namin. 행여라도 내 속에 내 오른 대로 내가 나의 주인 되어 살며 주의 이름을 욕되게 하는 삶이 되지 않게 하옵소서. Hindi na kami mamuhay na sinusunod namin ang aming sariling kahangalan at lapastanganin namin ang pangalan ng Panginoon. 눈에 보여지는 모든 세상 것들은 전부 지나가는 그림자임을 알게 하옵소서. At alamin namin na yung mga bagay na pisikal na nakikita sa mundo, ito yung mga anino na lilipas lang. 영원히 변치 않고 항상 우리를 온전케 하시는 주 예수 그리스도만 붙들고 주님 따라 사는 복된 삶이 되게 하옵소서. Hayaan niyo mamuhay kami sa pinagpalang buhay na paghawak lamang sa Panginoon Kristo na siyang nagpapaganap at nagpapabanal sa amin. 우리 주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Ito aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. Amen.